Hello guys, good morning. So, ayun, andito tayo ngayon sa stock room. So, dinala ko kayo dito kasi um ano, um maaga akong pumunta dito kasi meron kaming pick up today. So, kailangan maaga rin ako nandito. Actually 6 o'clock na nga, dapat kanina pa ako nandito pero nagtahi pa kasi ako ng pants ni Papa kasi today meron siyang driving lesson. So, agang maaga siya nga alis until 5 p.m. ata siya. So, anyway, ayun, actually, kahapon pa kami nagpack ng orders. Ito pa yung sale sa Shopee, hindi pa kami natapos, yung 12-12. Kasi naubusan kami ng stocks kahapon. So, kahapon, ginabi na ako nag-restock. So, as you see, ang dami naming mga boxes. Yun. So, isa yun sa talagang naging problema namin. May pag-usapan natin yan. Kung bakit talagang kailangan namin ng stock room. So, yung mga boxes na to, sobrang kailangan namin to kasi ginagamit namin to sa frozen business namin. Kasi pag nagde-deliver kami, kailangan talaga naka-box. And then, sa Shopee din. So, as you can see, yung mga stocks natin dito, nandito lahat. So, yun yung gagawin ko. So, kahapon, medyo kinulang kami sa stock. So, nag-restock na ako. So, ito yung mga ano ko dito. Anong tawag dito? Ipapack lahat. So, ito lahat yung iba na mga napack natin. And then, ito pa. So, yun yung ating tatrabahuin ngayon. Pero, ayan, yung iba tapos na yung napack. And, ayun, makalat dito sa stock room ngayon talaga. Grabe. And, ayun, nasa na ba yung ano? Tapos kahapon, bumili ako ng ilaw. Kasi diba, wala pang kuryente dito, guys. So, dahil wala pang kuryente, kailangan namin ng ilaw sa gabi. Pag kailangan namin pumunta dito. So, bumili ako ng ganito. Yan, yung ilaw na ganyan na solar. Yan yung binili ko kahapon. 145 lang yan. So, yun yung ginagamit namin. So, simulan ko na, guys, kasi actually, si Papa kasi umalis mang maaga kasi nag-withdraw para bayad dun sa kanyang school na sa driving lesson niya. So, yun, simulan na natin. So, ayan, natapos na akong actually, hindi pa tapos, pero ipapak ko muna to. And, si Papa pumunta ka dito kanina kasi kinuha yung mga basura. Kasi may basura ngayon. So, ngayon, after nito, magpapak na ako. Tapos, si Papa yung nagluto ng ulam at saka nagsaing kasi maaga siyang alis. So, hindi ko pwede magluto ngayon ng ulam kasi kailangan kong tapusin ito lahat. At hindi din siya pwedeng gumawa nito kasi may lakad siya. So, ayun, simulan na natin.
Hello guys! Good afternoon. Afternoon na ba? Yeah, good afternoon. 12 o'clock na ng lunchtime na. Ayun. So, today is actually anniversary namin ni Papa. So, wedding anniversary. And, supposedly, dapat hindi kami magluto ngayon. Dapat bucket lang. Bibili lang kami sa McDonald's kasi napapagod na ako magluto. But then, gusto kong kumain ng spaghetti. So, ngayon, bumili lang kami ng chicken sa labas, tapos pinride ko. And then, bumili lang si Papa ng spaghetti sa Jollibee. So, ayun. Kasi medyo malayo pa kasi yung McDonald's dito sa amin talaga. Sinasadya pa namin yung puntahan doon. So, yun. Simple lang yung aming celebration today. Ayun. Tapos, tinatapos ko lang itong i-prito. So, ayun. So, pasensya na yung table. Hindi ko pa napunasan. Pero ito yung binili ni Papa. Ano ba to? Ayan. Tapos, nagpabili din ako ng gravy sa kanya. Hindi namin masyadong bet yung... Ano ba yan? Hindi namin masyadong bet yung gravy sa Jollibee. Pero nagpabili na rin ako para at least ano. Tapos medyo mahal din yung gravy nila compared sa McDonald's. So, ayan siya. Wait. So, eto. Malaki naman pala siya. Magkano to pa? 200. 200 exact? 200 pesos pala to. Ayan. Malaki siya in fairness. Ayan. So, good for 45 persons. Dalawa nga ganyan natin. Pero ang lakas sila kumain ng spaghetti. Ay, konti lang pala yung laman. Pero in fairness, okay na rin. Kasi iba din naman kasi yung lasa ng Jollibee talaga. Sa pagpunas ko muna ako itong trapo isa pang. Ayan. So, ayan guys, ito lang yung ating simple celebration ng ating anniversary. Ang importante, buhi. Ang importante, buo yung family at saka always thank God for all the blessings. So, ayun guys, tapos na kami mag-picture. Siyempre, kailangan natin mag-picture. Hindi ako may live picture, pero talagang tinatry ko na every my occasions, talagang nag-picture ako para talagang, alam niyo yun, may mga babalikan tayong mga memories. So, ayan, kain tayo guys. Ayan, simpleng celebration. And, sa mga nag-anniversary din dyan ngayong buwan na to, happy anniversary din sa inyong lahat. So, ayan, kain na tayo. Ayan guys. Kain. Hindi ko alam, parang nabiblurred na itong black back ko na camera. Ayan, hindi siya nagpo-focus. So, ayan si Hagrid. Favorite namin tong wala pa rin tatala sa Jollibee talaga sa spaghetti. So, ayan, kain tayo. Wow, diet si Papa, ganun. Ayan, hindi ko makita guys, pero kain tayo. Huh? 11. 11. Ini sige, 22 man. Okay. Terus mana? Aku po? Apa ya, Mas? Apa? Ayan guys, so parang naka din kami. Parang naka Nih, guys, ay mo kami bakso. Dahil sa ko. Parang naka-Jollibee din tayo. Si Papa yung lang yung naka-focus kasi siya yung head of the family. Charot. Betul.
Masarap naman yun. Ano jadi sulit ya? Gusto ito ba? Apa sa baso? Ang tayo ko lang sa ko. Ano naman? Hindi kayo, tasin niya.